Ready na ba kayo sa isang engranding biyahe? Ready na ba kayo sa makapanindig balahibong mga hamon? Ready na ba kayong tuklasin ang iba't ibang kultura? Ihandaan niyo mga sarili sa pinakamalaking adventure dahil ngayong gabi, Pinoy Meets World! Tara na, naghihintay ng mundo. Para Pinoy, kung saan makakarating kong makibahagit, sabay natin tuklasin. Iba't ibang ganda, iba't ibang talino, napakaganda ng mundo. Kilalanin natin Pilipino. Germany, Alemania, Deutschland, isang bansa na singlaki ng populasyon ng Pilipinas. Ngunit libo-libong taon naman ang biniyahe ng kasaysayan. Noon pa man, larawan na ito ng watak-watak na Germanic tribes, ang mga Frank, Saxon, Swabian, Bavarian, at iba pang maliliit na karian. May ilang beses na rin nagbago ang laki ng teritoryo nito nang sakupin ng mga Romano at ng mga Prussians. Ngayon, ang mga palasyo tulad ng Schloss Sanssouci ang nagpapaalala ng kwento ng kaharian at royal alliances sa bansang ito. Ang summer residence na ito ay pinatayo para kay King Frederick the Great ng Prussia. Pero higit na naging kilala at watak na watak ang bansang ito nang maging makapangyarihan ang mga Nazi sa pamumuno ni Adolf Hitler. Naniwala si Hitler na tanging ang Aryan race lang ang tunay na lahi sa mundo, kaya sino mang kumontra dito ay nauwi sa death chamber, politiko, iskolar o artist man. Di rin nakaligtas ang mga Hudyo noong 1930s hanggang 1940s. After World War II, noong 1945, ang bansang minsang naging powerful empire ay hinati ng Americans, French, Russians at British. Ngunit lalong nahati ang Germany nang uminit ang labanan sa pagitan ng Amerika at mga komunista sa Russia. Ang eastern side ay hinawakan ng Russia at ang western side naman ay napunta sa koalisyon ng mga Kano. Nasaksihan pa ng nooy Pinoy scholar na si Lulu Mueller ang pagkakahati ng Germany. 60 and above. So they are allowed, but with special permission that they will return as soon as possible. They don't allow the young people to go out of the east side. Yeah, if you want to, we want to visit relatives in the east, and I am with my family. Yeah, my husband and my daughter. They can go through another entrance, but I go this way, and I wait for them in the east side. 1961, nang itayo ang Berlin Wall upang pigilin ang pagkawala ng skilled workers ng Eastern Communist side ng Germany. Ang pagkakatayo ng pader na ito ay naging sanhi ng libo-libong kamatayan. Pero pagkatapos ng 2 decades, ang East at West ay naging isang bansa noong 1989. These stones here represented the wall. They put it there. No? This is the wall. And before, this was the checkpoint area. Then there is a lane where the cars go in, and this was barricaded before. This building was barricaded because nobody can go near it. It's no man's land, so they have the danger that people from the east will go to the west, will jump. Ngayon, ilang depa na lang ng pader ang naiiwan sa bahaging ito ng Berlin. Simbolo na naging madilim ng kasaysayan ng Germany.
ngayon, bago na ang anyo ng Germany. Alam nyo ba na ang Germany ang third largest economy in the world? Dahil na rin sa kakulangan ng trabaho, marami ang naniniwala hindi pa ganap ang pagbubuklod ng Germany. Di raw nararamdaman ng mga dating Eastern side ang tulong ng gobyerno. Nananatili pa rin daw silang watak sa ugali at pananaw sa buhay pagkatapos na mahigit 20 years na pagkakahiwalay. Ang Brandenburg Tor o Gate ay naging saksi sa mahabang kasaysayan ng Germany. Dito una pumasok si Hitler nung naging makapangyarihan siya bilang leader ng mga Nazi. Malapit rin dito itinayo ang Berlin Wall na siyang naghiwalay sa West at East Berlin. At ngayong 2006, saksi siya sa masayang World Cup! Pero sa pagbabalik ng World Cup sa bansang ito, tila nagbago raw ang ihip ng hangin. Ang bansang hinati ng kasaysayan at labanan na pagbuklod ng football. Lahat iisa ang pangarap. Makitang magwagi ang kulay ng kanilang bandila sa larong ito. Iisa ang sigaw. Iisa ang musikang sinasayaw. At sa unang beses naming pagbisita sa bansang ito, makikisali kami sa kanilang muling pagbubuklod. Matalo man o manalo. Kilalanin natin Pilipino. Kilalanin natin Pilipino. Kung sa Pilipinas, basketball ang ating national sport, dito naman sa Germany, soccer o football ang kanilang pinagkakaguluhan. So, you eat, drink, and breathe soccer. Yes, This is your favorite that's right. sport. Yes, that's right. How about basketball, no? No, I don't play basketball because I'm too small. Dito sa Cologne, sinubukan kong buhayin ang hilig ko sa football. Kasamang ilang kabataang Pinoy na may German blood, aalamin ko kung bakit ang football ay naging buhay ng mga German. Ang tanong, kakayanin ko kaya? Let's see! Why are Germans so crazy about soccer? All the sport here since ever in Germany. Everybody plays. The children, the women, everybody plays soccer. You know, everywhere in Germany. Mahirap ngang alamin kung saan at paano nagsimula ang larong ito sa Europe. Bagamat ang Englishmen ang gumawa ng rules ng soccer, pinatunayan naman ng Germany na sila ang team to beat sa larong ito. 3 beses na silang champion ng World Cup at 4 na beses ng champion ng European Cup. At ilan lang ito sa kanilang mga tagumpay. Nahiya naman ako sa kanila. Ang soccer ay isang sport na nilalaro gamit ang paa at kahit anong bahagi ng katawan, basta hindi lang pwedeng hawakan unless ikaw ang goalie. Why did you choose to be a goalkeeper? Yeah, because when you are a goalkeeper, you mustn't run. No? Because I'm not afraid when the ball comes. Si Roland ay half Filipino, half German soccer player. 2 years from now, pwede na raw siyang sumali sa isa sa national teams dito sa Germany. Hindi raw matatawaran ang galing ng batang ito. So ang ginagawa dito ni Roland ay dribbling ang tawag dyan. But you will be the goalkeeper. Yeah. For what team? For here, Cologne, SFC Köln. And, You're training for the national team yeah, in Hamburg. in Hamburg. Yeah. Sa soccer, umulan man o umaraw, tuloy pa rin ang laro. Let the games begin!
Tawag dyan ay ang corner kick. Sisipa mula doon sa kanto. Tapos bahala na kung sino makakasalo dito. Aba. Nagpapakita ata ng gilas ang partner ko. Ingat ang tuhod, Paulo, at bata-bata pa kalaban mo. Sa mga bansa kung saan patok ang larong ito, sinisimulan ng training habang bata pa ang player. Kaya ang mga batang ito, sanay na sanay sa pagtakbo ng pabalik-balik habang ako, time out please! Grabe, hingal na hingal ako. Siguro mahigit 20 years na since huli ako nakalaro na ganito. Iba na talaga ang gurang tumatanda, partner. Pero go pa rin. That's the spirit. Kung nakascore na akong goal, pwede na magpahinga. O tama na yan at attend na tayo ng malaking gathering ng Brazil at Ghana. Mga tao dito ay papunta na doon sa stadium kung saan magaganap ang game between Brazil and Ghana. Sa istasyon pa lang ng train, parang dagat na ng mga kulay ng flags ng Brazil at Ghana. Lahat excited pumunta sa stadium at sa fans hall kung saan libreng makikita ang laro sa malaking TV screen. Siyempre para sulit ang stay namin dito sa Germany, hindi kami kakain sa restaurant. Hindi kami kakain sa isang restaurant. Kakain tayo habang bumiyahe. Japanese ako. I'm not Japanese. Filipino. I love it, Filipina. I love it, Filipina. Ganyan ka-festive dito. Mild pa nga daw yan. Lalo na kanina nung nakascore daw yung Brazil laban sa Ghana. Nagwala daw lahat ng mga tao dito. Nagsisigaw, naghihiyaw, nagyayakapan, umiiyak. We like your costume. Oh, thank you very much. Mainit ang laban sa pagitan ng dalawang countries. Ang Brazil ang defending champion at 5-time winner na ng World Cup. Ay, umatake ang Brazil, umatake ang Brazil. Nakascore ang Brazil ng goal. 2-0 na ang score. Kaya nagwawala yung mga tao dito. Nag-celebrate. Mahirap mangi-explain kung bakit baliw na baliw ang karamihan sa football. Ang alam ko, sa 90-minute game na napanood ko, grabe ang suspense at pananabik na makita mong makagol ang team na kakampi mo. Sabi nga nila, sa simula, ang bawat tao ay magkalaban sa larong ito. Pero pagkatapos naman, panalo ka man o hindi, iisa lang ang pupuntahan ninyo. Isang malaking selebrasyon na kung saan magkakaiba man ang kulay, iisa pa rin ang diwa. Ang maging bahagi ng isang grupo, ng isang kapatiran, ng isang kasiyahan. Kaya here we go! Ole, ole, ole! Kilalanin natin Pilipino. Kilalanin natin Pilipino. O partner, ceasefire muna tayo sa football. Oras na para makascore naman sa iba't ibang tanawin dito sa capital ng State of Bavaria, ang Munich o München. Ito rin ang beer capital ng Germany. Ich trinke Bier. Ang dami nito. At parang shoppingan din, pero ng mga alaala. Hindi pwedeng umuwi ng walang bitbit na sangkaterbang memories ng naglalakihang architecture at makasaysayang museums and churches.
akong nasa isang set ng lumang movie. Nako, higit pa dun, Paulo. Dito sa pinakalumang museum o Old Pinacothek, buhay na buhay pa ang mga alaala ng famous painters tulad nila Rubens at Leonardo da Vinci. Si Rubens ay isa sa mga German painters na famous having his own Baroque style. Ito ang painting ni Rubens kasama ang asawa niya. Naks naman, partner, wala kang ka-practice-practice ah. Parang recitation lang sa school. Ito naman ang pinakamodernong museum o Pinacothek der Modern na one of the biggest art museums sa Germany. May sari-saring gawa ng modern alternative artists at expressionist artists. Makikita rito ang iba't ibang koleksyon ng paintings, sculptures, photographs, installations at new media. Naka naman, hindi ka talaga nag-research. Galing ha? Shh, quiet, Paulo! Dito naman tayo sa malaabot hanggang langit na simbahan ng Munich. Ang St. Michael's Church ay pinakalumang simbahan dito. Itinayo ito para kay Prince Wilhelm V. Ilan lamang nagpupunta sa simbahan, ngunit bagamat marami mga Kristiyano dito, marami din ang mga matatawag nating non-practicing believers. Ano, Pao? Hindi ka pa ba umuusok dyan? Joke lang, ha? Ito pa, ang Frauenkirche o Church of Our Lady naman ang pinakamalaking simbahan sa Munich. Halos lahat ng Gothic interior nito ay nawasak noong panahon ng giyera. So, itong footstep daw na to ay footstep daw yan ng devil dahil inapakan niya yung architect ng church na ito. Ang pangarap ng architect ng church na ito ay magtayo ng isang simbahan where there will be no windows between man and the church or God. Dumaan man sa mahabang panahon o sa kasaysayan, sining at kultura ang Munich, patuloy pa rin itong namumukadkad. Next week, pagbalik ni Paulo sa Munich, ipapakita namin kung sino talaga ang panalo sa inuman. Pinoy ba o Germans? Abangan nyo yan! Friendly siya, hindi siya yung matapang. Kilalanin natin Pilipino. Kilalanin natin Pilipino. Siyempre, hindi lang kami ni Miriam ang dapat makaranas ng malaking event ng World Cup. Sa libo-libong email na pinadala sa amin ng viewers ng Pinoy Meets World na nagpahayag ng kagustuhan makasama sa biyahe namin. Napili namin si Jeffrey Liman, football player ng Philippine National Team. Ilang beses na ring dinala ni Jeffrey ang bandila ng Pilipinas sa different parts of Asia at ang dream niya ay makatungtong sa Europe. Hindi man makapaglaro, kundi kahit makapanood lang ng pinakaaabangang World Cup. Ako po si Jeffrey Liman, taga Pilipinas. Member po ako ng national football team. Position ko po ay midfield. Lumaki ako sa Dumaguete, Negros Oriental at nag-aaral sa San Beda. May kasabihan tayo, libre ang mangarap. Maynila lang noon ang gusto kong marating para makapag-aral at makapagtrabaho. Pero, higit pa ang narating ko sa pamamagitan ng Pinoy Meets World. Welcome to Germany. Excited. Nakilala ko dito ang mga kabataang Filipino-Germans na mahilig din maglaro ng football.
Okay guys, let's play ball, man. Okay, man. Bata pa lang ako, nang magsimulang maglaro ng football. Madalas akong isama ng tito ko sa laro nila, hanggang nainganyo na rin ako. Eins, zwei, drei. Bow! Okay, shake hands. Let's go, let's go. He's a very good player. Has great potential. Maybe he could join the next World Championship here in Europe. Can play with some national players in Germany. He's a very good player, yes. Pagkatapos ng masaya naming laro, pinasyal nila ako. Sa pag-iikot namin, nagkita kami ni Mark. Iyong nakasama ko sa training ng national team sa Pilipinas. You wanna go in? Ole, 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 ole. Ole. Sarap ng nararamdaman ko ngayon. Kasi kakaiba yung nandito ka eh. Kahit wala ka sa loob ng stadium, naramdaman ko parang nandun na rin ako. Iba to stadium. Iba nga to stadium. Pero sana may maganito sa Pilipinas, kahit isang beses lang. Tignan mo yung mga tao, parang nababaliw eh. May dalang mga sombrero, may dalang banda. Walang beer doon. Walang beer, kaya highway pare wala. Deutschland! Balibo ko po tumateo. Dahil sa nag-enjoy ako dun sa mga tao nito. Ano nararamdaman mo na kasama mo si Jeffrey na nanonood kayo dalawa? Kakaiba rin kasi national player natin siya. So, katabi ko siya. Maraming fans siya. Siguro gusto makatabi siya. Manood ng soccer. Sino mananalo ngayon? Germany. Pero, bago pa man matapos ang oras, milagrong nakagol ang Italy. Lalo pa silang hindi nakabol nang makasikan goal ulit. So, paano yan? Sayang. Manok natin natalo. That's the game. Nagkamali sila. 2 goals in a row. Natalo man ang manok namin. Panalo naman ang paglilibot ko rito sa Germany. At ilang iyon. Sa susunod na linggo, tuloy-tuloy pa rin ang pag-ibig ko rito sa Berlin. Dito sa Pinoy Meets World. At hindi lang ikaw ang mamamasyal next week. Kami rin ni Miriam. May mga beer pang dapat inumin. At iskinitang pasyalan. Sabi nga nila sa Germany, Auf Wiedersehen. See you again! Kilalanin natin Pilipino. Kilalanin natin Pilipino. Para Pinoy. Ano?
nabitin ba kayo? Huwag mag-alala, hindi pa tapos ang ating biyahe. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pamamasyal at pag-ikot sa mundo. Hanggang sa susunod na linggo, ako po ang inyong kapuso, Miriam Kiambao. At ako naman inyong kapuso, Paolo Bediones. Huwag magpaiwan, kilalanin ang ating daigdig dito sa Pinoy Meets World! Tara Pinoy, kung saan makakarating kong makibahagin, sabay natin tuklasin. Tawag dyan ay beach by the river. Pwede mag-relax, pwede kumain, pwede mag-sunbathing. Wala nga lang buhangin. Kilalanin